Like, look at this. So, naka-focus lang siya sa kamay ko. And then, I remove it. It's gonna focus on my face. Hi everyone, it's Marlon and welcome back to my channel. At today, wala naman tayo masyadong gagawin. Gusto ko lang i-unbox ang bagong iPhone 13 na binili ko ngayong araw lang na to. So, pinick up ko siya sa Apple Store kaninang umaga. What I got is iPhone 13 Pro. And this is the Sierra Blue 512 gigabytes. Yeah, it's very expensive. Yeah, for me, this is very important because not the iPhone, but me buying an iPhone because I've always been an Android user. And the last time I actually buy an iPhone was, I think that was 2015 or 2016 when they introduced the portrait mode with iPhones. Kwento ko lang, no? Kasi wala talaga akong balak bumili ng iPhone. But then, a day after it was released, after work, I went out to buy dinner. And then, suddenly my phone slipped through my pocket. It fell on the ground. Nabasag, nag-crack yung screen niya. So sa isip-isip ko, wala talaga akong balak bumili ng iPhone. Pero nung nabasag yung screen ng phone ko, hindi ako masyadong nalungkot. At the back of my mind, I still want iPhone regardless. That day na nahulog siya, hindi ko sinasadya. Talagang nahulog siya sa bulsa ko. Parang naglinya yung araw, buwan, at ang mundo. Parang binigyan ako ng rason talaga ng universe para bumili ng iPhone 13. Oh, pakita ko sa inyo hindi ako nagbibiro na talagang hindi ko alam kung kita dyan. Ayan, nakita niyo yung crack? Ayan, nakita niyo na. Oh, di ako nagbibiro. Gumagana pa man siya. Hindi naman siya sirang-sira. So, ayan, inisip ko, wala sa budget ko. But then I realized, minsan lang naman, at minsan lang i-treat ang sarili. And birthday gift ko na rin sa sarili ko. So, inisip ko na lang na ganun. Tandaan nyo na pag bibili kayo ng gamit or mamahaling bagay, huwag na kayong manghinayang. Just make sure na masaya kayo. Ayun lang yun. Huwag nyo nang isipin yung ano. Kasi minsan lang naman. So, yan. So, happy purchase ba? So, yeah. Walang cheche-bureche, walang hal-eklabu. Let's go. Ito yung iPhone 13, yan yung box niya. Maliit lang. Wala na siyang charger for sure. Ginawa nila yun starting ng iPhone 12. Yep, nothing special here. Meron na silang ganito. Easy to peel plastic or paper para buksan. That's satisfying. Let's do this. Woo! So good. Wow! Ang ganda. Wow! Hindi ko na-expect na ganito pala agad yung Sierra Blue. Para din siyang kulay gray sa ibang, alam mo pagka ng ibang, pag na-reflecta ng light. Yung pangit lang sa iPhone 13 Pro, yung gilid niya is parang stainless, ano ba tawag dito? Chrome something. Na fingerprint, pagka yung kamay mo, yung fingerprint mo, madaling dumikit. Kaya, ayun yung isa sa mga downside dito. Pero okay lang naman, lalagyan mo naman ng case, diba? So, but looking at it the first time, I'm actually surprised and I'm actually amazed how good this is. Yung kinaibahan ng iPhone 13 sa iPhone 12 is yung unang-una yung size ng camera. So, if you're planning to use the case for your old iPhone 12, hindi siya magkakasya dito kasi yung camera ng iPhone 13 is bigger. First impression, really good. I actually like the color and I don't regret it. Let's take it out of the box. What comes in the box is your other, itong, ano ba to, yung may Apple sticker tapos yung Lightning to USB-C cable for charger.
Wow, bilis ah. Yun kagad. Okay. Okay, let's set it up. Parang ayaw akong hawakan yung screen. Nakakapanghinayang. Okay. Welcome to iPhone. Alright, swipe up to get started. Yun. Okay. Ganda. Nice. Nga pala, itong iPhone 13 Pro is 120 Hz. So, ibig sabihin nun yung bilis ng pag-scroll. Dati, yung previous iPhones is 60 Hz lang. Yung pag napansin mo pagka ini-slide mo, nakita mo parang naglalag yung mga icons, yung parang sumusunod, yung hindi siya malinaw. And ngayon, sobrang linaw niya, sobrang smooth. Kaya, yeah, very good Apple. It's been a long wait. Yung 120 Hz na yun, sobrang widely available na sa halos lahat ng Android. So, Apple na lang yung huling, sobrang late na siya. Yan. So, yun. Sobrang astig. I'm happy with my purchase. I'm so glad na ito yung pinili kong kulay as well. Maganda siya. I think that's about it. Thank you so much for watching again. And yeah, see you in the next one. Bye.